Samantala, pagbubukas po ng klase sa Pangasinan, pangkalahatang naging mapayapa ayon po yan sa Pangasinan PPO. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raca. 104.7 IFM. Report! Generally peaceful o payapa ang kaganapan sa opisyal na pagbubukas ng klase para sa panibagong school year nitong June 16, 2025 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Sa panayam ng IFM News Igupan kay Pangasinan Police Provincial Office Public Information Officer Police Captain Eileen Katugas, naging maayos ang pagbubukas ng klase sa lalawigan. Wala rin naman naitalang anumang insidente sa mga paaralan sa probinsya. Nagsimula na po yung opisyal na pagbabalik ng ating mga mag-aaral sa buong bansa. Sa kabuuan po naman po is naging maayos naman po yung umpisa ng opening of classes po natin, ma'am. Base naman po sa data po natin, ma'am, within 24 hours, wala naman pong naitala. Nauna nang nagsagawa ang hanay bilang paghanda ng mga aktibidad tulad ng mobilization, pagkakasa ng mga foot and mobile patrols, koordinasyon sa DepEd at LGU, activation ng quick response team at paglunsad ng mga pagsasanay sa mga estudyante. Magpapatuloy din ang pagbabantay ng mga deployable police personnel sa mga matataong lugar tulad sa eskwelahan at kakalsadahan upang maantabayanan ng sitwasyon at matiyak ang kaligtasan ng publiko. Nasa halos 2,000 mga kapulisan ang naka-standby sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Samantala, paalala ni Katugas sa publiko na ugaling maging alerto sa anumang oras. Sa ating pong mga kababayan, parati po nating tandaan kung nasaan po ang ating komunidad ay nandun po ang inyong kapulisan. Nananawagan din po kami sa ating publiko na parating maging alerto at mag-ingat. Ipagbigay alam ang mga suspicious activity or kung mayroon kayong mga safety concerns, ito po ay ipagbigay alam agad sa malapit na police station or sa aming mga hotline numbers. 24/7 po, mayroon pong nakabantay na personnel para sa inyong mga concern. Mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raca. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.